Hello everyone! It's me, Tita's Love again. Welcome back to my channel. At sa mga bagong dating dyan na naligaw sa aking channel, please subscribe and please watch my video. So ngayon po, meron po akong i-unbox. Yeah! So, actually dumating to ng isang araw, kaya lang hindi ko pa, as usual, laging ganun, hindi ko kaagad na-unbox kasi nga sobrang busy sa trabaho. Alam niyo na, So ngayon lang ako nagkaroon ng time na i-unbox ang aking tadadaan! It's AirPods! Opo, ito po ay isang AirPods. Ang laman po nito is Apple AirPods. Hindi to yung wireless, hindi to yung AirPods 2 ba yun or 3. Hindi to yung pinaka-latest. So, kasi ayoko yun yung pinapasok sa tenga. Ayoko po yun. So, samahan niyo po ako na i-unbox at i-set up sa aking telepono ang aking new AirPods. Anyway, bakit nga pala ako may bagong AirPods? Kasi, meron naman talaga ako dati, di ba? So, I'm sure alam nakita niyo yun kasi yung last unboxing ko, meron akong casing. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit itong aking AirPods sumama sa labahan. So, umikot siya ng isang oras. Hanggang sa, ayun, nasira na po siya. So anyway, samahan niyo po akong i-unbox ang aking AirPods. Yay! So but before ko i-unbox pala tong aking bagong AirPods, gusto ko ipakita sa inyo kung anong nangyari sa aking lumang AirPods. Nakakaiyak po, sobra, as in sobrang ewan ko, basta yung feelings na para bang namatayan ka. Hindi naman. I mean, kaya lang syempre, di ba, ang mahal-mahal kaya ng AirPods. Pero hindi po akong bumili nito, ha? So, don't say na ang yaman-yaman ko, hindi ko po afford ang ganitong mga Apple products. Hindi po. So, as usual, regalo lang ng aking ex-boyfriend. Alam niyo na. So, okay. At tingnan niyo muna kung paano pala na nag-stream ng aking AirPods sa So, ito na po yung box. Hindi pa po siya nabubuksan. Selyado pa yan. So, buksan natin. Ito yung aking lumang AirPods. So, pareho lang yung size. Actually, alam niyo, meron pa, andito pa rin yung inyo. Ay, hindi, yung sa ano ko to, sa iPhone pala to. So, hindi ko na siya magagamit. Yung isa, ito pong isa is wireless charger siya. Charging case. So hindi ko na kailangan actually ng ano para i-charge. Pero kung wala kang wireless charger, so kailangan mo ng cable, natural. Pero since meron akong wireless charger, pinapatong ko lang po ito dito. Po ang aking wireless charger, so pinapatong ko lang po siya dyan para mag-charge. So, but this one po, hindi na po bumili yung asawa ko ng wireless case kasi meron naman na. So, no point na bibili. So, tingnan natin. Alam nyo, kahit na-try ko nang mag-set up nito sa phone, parang nakalimutan ko na kung paano ko siya gawin. Aray ko. Ay, nakita nyo, no? Nung isang araw po na
nakat ko yung daliri ko. Ewan ko ba bakit nang ginawa ko sa carrots. Anyway. So, ito na. Tan-tadan! Tan-tadan! Pareho lang yata ang size. Sorry. Pareho lang yata ang size. Ayan. Wala pa siyang name. Hindi po siya nagpa-engrave ng pangalan ko. Ito pong isa meron. Kasi, nung nag-order ng online, yung asawa ko, ang sabi, kung magpapalagay ng pangalan, sa August pa ang delivery. Na parang ang tagal, na parang naiinip yung asawa ko na matagal. So, ito po, may pangalan po siya. Ayan. So, ito pong isa, wala po. So, pwede ko yata siyang gamitin dito para ano. Ayan. Tan-tan-tan. Ayan, isa. Ay! Ba't walang ilaw yung dito? Ito merong ilaw. Ito wala. So anyway, kailangan ko siyang i-sync dito sa aking phone para magamit ko. Ano ba ito kung charge? So let's see kung paano natin i-set up. Nakalimutan ko na. Lagi ko nakakalimutan kung paano. Paano ba yun? So, paano ko ba ito i-set up ulit? Ayan! So, automatic pa siyang lalabas. So, i-connect natin. Connecting. Hey Siri. No, not now. Uy, meron naman palang ano. So, it's AirPods 2 pala to, yung yung series niya. So, yun na yun! Ang bilis naman pala. So, try natin ha. Oo nga, connected na nga siya oh. Try nga natin sa music kung connected na. Ang bilis naman pala. Music. Tala. Ba't ayaw? Ito pala. Ano ba? Ayan. Ayan! Meron pong tugtog. Okay. So, okay naman po pala siya. So, ang mangyayari niyan, ililip. Ay, hindi ko alam kung pwede to. Let's see kung pwede siya. Kung gumana. So, pwede naman pala. So, ito pa rin ang gagamitin ko lalo na kung lalabas ako. Kasi nagdadala naman ako ng, hindi ito, yung isa. Meron akong power bank na wireless din. So, pwede ko siyang i-charge doon. So, ito na ang gagamitin ko. Ito, wala na to. Lalagay ko na lang siya dito. Just in case na masira yung, isang charger. So, nakalagay lang dito, AirPods. Yung isa AirPods 2. Okay. So, ayan, ganun lang kabilis ng aking unboxing and setting up. Okay, so, maraming salamat sa aking napaka-igsing pagsiset up ng aking AirPods. Ganun lang pala kadali. Nakalimutan ko na kasi may higit isang taon na rin pala to. So, bale po ang nangyari dito sa AirPods ko. Yun nga, na lagi ko kasi siyang gamit kapag naglalakad ako kay River. So, ang ginagawa ko, hindi ko na dinadala tong case. So, nilalagay ko lang siya sa pocket ko. Tapos, pagkatapos kong gamitin, ilalagay ko ulit sa bulsa ng aking tights, sa aking Lagi ko naman siyang nilalagay kagad sa case. Hindi ko alam nung araw na yon. Siguro nakalimutan ko, siguro sa kakamadali ko or nawala sa isip ko. Nagbubad siguro ako and then nilagay ko kagad dun sa laundry basket yung aking jogging pants. Tapos, naglaba ako, yun nga, nakita nyo kung gaano yung aking, ay nako, talaga grabe. So, nilagay ko kagad siya sa rice kasi yun ang lagi kong nakikita sa mga video na kapag yung cellphone mo or ilagay kagad daw sa rice, sa bigas para ma-absorb yung tubig at para maging dry siya. So, nilagay ko naman kagad siya. Kinabukasan ko na po siya ginamit. Yung una, okay naman siya. Bale, yun nga lang, ang reklamo lang ng kapatid ko at saka ng asawa ko is mahina daw yung dating. Sa akin, maganda. As in, walang problema. Parang walang nangyari. Sa kanila, parang ang layo daw ng boses ko para daw kung nasa kabilang kwarto na nagsasalita. Yung ganun po. And the following week, as in, wala na talaga. Hindi ko na talaga siya, wala na talagang sound. Hindi, kahit na gamitin ko or hindi ko na po talaga magamit. As in, wala na akong sound na kahit i-play ko sa kahit mag-play ako ng music or wala na talaga akong naririnig. So,
akala ko nung una, para lang din siyang yung AirPods na may cable. Ako, ilang beses ako nakakapag-washing machine ng earphone noon. Nagagamit ko pa rin. Yun nga lang, nag-i-stretch yung, ano niya, ang tawag doon, yung cable niya. Pero at least nagagamit pa rin. Wala Ing-ing talaga si Tita's Love Ay, nakakalungkot kasi ang mahal-mahal kaya nito. Kaya lang wala Kaya nga may word na accident di ba? Kasi hindi mo sinasadya, aksidente talaga. So, ganon. Binidyo ko yun kasi nung una, pagkakita ko, napaatras ako kasi sa sobrang shock ko, parang hindi ko kagad maano. So ngayon, naisip ko kagad, naku baka sabihin ng asawa ko, gusto ko lang magpabili ng bago. Hindi naman, mahal-mahal kaya nito, magsasayang lang ng pera para lang dito. Kung ako lang, sabi ko wag na kasi meron pa naman akong ginagamit na AirPods. Ang dami ko kayang AirPods. AirPods, ano ba yun? Yung earphone. Yung isa nga lang, bago pa. Ito yung ginagamit ko nung hindi ko na ito. Ganun pa rin. Wala gusto niya talaga na bilan niya ako. Sige, diba? Sino ba naman nakaayaw? Sorry. So, ayun. Kaya, ngayon, sorry. Lesson learned, dali ng case. Pag naglalakad kay River. Kahit na bulky sa bulsa, okay lang. Kesa naman sa maulit yung pangyayaring ma-washing machine ko uli yung AirPods ko. Ayoko, mahal nito. Actually, hindi ko alam kung magkano to. But, alam ko mahal to. Siyempre, Apple to So, yun. Gusto ko sana itong ibigay sa kapatid ko. Kaya lang wala na Nangako na ako sa kanya na ibibigay ko. Kasi mahilig lang din naman siya sa music, sa YouTube. So, sabi ko, pwede niya nang gamitin to. Kaya lang, wala na. Dead na talaga siya. So, bye-bye na. Ano na lang to. Yung case kaya, pwede ka pang gamitin, pero yung ano na talaga, hindi na talaga. So, ayun. So, kaya kung kayo merong AirPods dyan, naku, huwag niyo akong gagayahin na huwag magdadala ng ng case. Kasi mahirap na. So, ayun. Ang cute niya, diba? Ayun po. Ingatan nyo ang inyong mga mamahaling gamit. Lalo na kung pinaghirapan nyo. Ako, hindi ko sinabing porque hindi ako bumili, okay lang. Siyempre, nangihinayang din po ako. Sa AirPods na nasayang. Maraming salamat sa panonood. Sa walang sawang panonood ng aking video na hanggang ngayon maling-mali pa rin. Ay, nako. So, maraming salamat po and hanggang sa susunod na video. Maraming salamat sa paulit-ulit ako naman. Sa mga bagong nanonood dyan ng aking video, please subscribe, like, and comment down below kung ano po masasabi nyo sa aking kaing-ingan dito sa aking video. Maraming salamat po. Bye-bye!